Trading. Mall. Ah, trading.
Oo, pasok din sa iyo.
love you. Ano? Ano tigtatara mo? Ano tigtatara mo? Dahil mo mananap eh. Ha? Dahil, dahil po niya ano, ano sabi, ano sabi man lang, ano sabi, o, patutog naman,
Malas.
Nada. Ikot-ikot yung bintang. Mama, may mapag-ibig kayo sabi. Oo, hindi mo. Sabi ko, siyempre, balikan sa natin ng alas 10. O yan. Alas 10 sabi ko. Eh, sige. Sige. Ayan.
may bayad mo na. Para bilang
Ay, sabihin na. Dito na ba? Bigyan mo na dito.